So today's vlog guys is mag-mask challenge tayo, mask ha, yung mask talaga pa sa mukha. So kasi may nag-challenge sa akin dito, ayan. Shout out na lang kay Kati dito. Oh, ito. So shout out na lang sa kanya kasi napanood niya yung video na to sa nag-viral sa Facebook. So na-mention niya ako na gagawin ko daw itong challenge na to. So why not? So Kati, this is for you. So, I hope guys na ma-enjoy kayo and keep watching. So, let's go. Yucks. So, hindi naman ako hindi ko talaga alam guys kung paano maglagay ng ganito ha. So, kasi itong product na to is, parang, tawag ba dun, iba sa lahat ng mask na kasi mas kumakapit daw. Iwan ko lang kung masakit ba to, kasi sa nakikita ko is nasasaktan sila. So iwan ko lang kung masasaktan ba ako dito. Ayan. So first time ko talagang maggamit nitong product na to. So itong mask na to guys is for whiteheads, blackheads, and also for the dirt guys. So maganda naman to. Maganda to na kung makukuha talaga yung whiteheads, blackheads ko dito. Kasi marami akong blackheads dito guys. So guys, kung gagamit kayo ng mga product na to, na ganito dapat kayo guys, wash niyo talaga yung face niyo muna. Snake! Bilang parang tanga. Snake, are you okay? Snake! You. Snake, answer me! Then follow us in the description guys ha. Kung paano po, baka naman lagyan yung kilay niyo guys. Diyos ko po. Kasi sabi nyo natin, masakit daw. Kaya nga na challenge ako dito. Ano kaya yung magiging reaction ko dito guys? No? Nintendo! Family computer! Hala. Oh God. Hala yan, lagyan ko. Patay ko dito. Hindi yan, ang hirap pala maganito guys. Paubos na yung isang ko guys, isang sachet ko hindi pa natapos. Hindi yung paubos na talaga guys, hindi pa. Sasyahin lang natin ito. Ayan. Paano ba ito? Baka naman. Ayan, guys, malapit na siyang matapos. Kung nilagay sa mukha ko, so antayin lang natin is yung yung ma-dry na siya. So yung kamay ko guys, so antayin lang natin siyang ma-dry guys. So nakalagay dito is 15 to 20 minutes pa guys. So antayin lang natin siya guys na matuyo. So naman siya sa mukha ko lahat. Yung problema guys, baka masakit to, tapos nalagyan ko yung kilay ko dito, Diyos ko po. So ayan guys, keep watching and tingnan yung yung magiging reaction ko dito guys sa challenge na to. So antayin lang natin guys na matuyo. So within 15 minutes pa guys, so relax lang. So lang guys, babalik na lang pag natuyo na to. So, ayan na guys, medyo, na siya guys, so, dry na siya. So, nahihirapan akong magsalita kasi, parang naka-hold, pag mag-smell ako. So, tatanggalin na natin siya guys, kasi, na siya,
dry na siya. Paano ito ba tagalin? Pala yung nasa video ka. Pang blackheads na blackheads talaga siya guys, kasi dikit na dikit talaga siya. Effective to talaga sa mga blackheads. So ayun guys, i-ano ko na lang. So if you want to know this product, ilalagay ko na lang sa description guys ha. So grabe siya guys. Aray! Buting... Aray! Napalo ako. First time ko talaga itong gamitin, guys. Aray, aray. Wow! Bakit? Aray. Yung mga ano guys, balahibo sa mukha ko parang natatanggal. Aray, yung kilay ko guys. Aray. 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 Wirang sakita. Sakita oh. Sige. Yung kilay ko talaga dito guys. Sakit naman na. Naluluha ako guys. Sakit talaga siya. Yan na Kati o Kati. Ito na aray. Ay! Dahan-dahan lang natin kasi masakit talaga siya aray. A few moments later, eventually, Ito yung channel na to guys kasi ang sakit. one Putik. eternity later. Ang sakit. Ang kilay ko guys. So, may nakalagay pa sa kilay. Wala. Aray! Sakit naman eh. Ang guroy. Hindi guys, natanggal talaga yung ano ko guys, yung blackheads ko. Aray, pero masakit nga, pero okay lang. Naiyak ako bago. Maganda talaga siya gamitin guys. Medyo masakit lang kasi yung mga balahibo sa mukha yun. Kasi may balahibo tayo na maliit sa mukha. So natatanggal din. Kumakapit din yun. Tapos yun yung nakaano. Aray!
Pre, sakit sa ilong. Naiyak talaga ako. Promise, totoo talaga yung kakaiyak talaga pag ano na guys, kukunin na yung ano. Ang sakit dito guys. Ako nasa drama. Ay. A few inches later. A few Dito naman moments guys, later. umasakit ito kasi may balahibo ako dito. Meanwhile, one Aray, eternity yung buhok ko dito, later. may buhok kasi ako dito. May bigotes. Sukit. Wala talaga. Pero guys, maganda siya gamitin guys ha. Kahit naiiyak ako. Kasi nasasaktan talaga. Masakit talaga siya tanggalin guys. Kasi dikit na dikit talaga siya. So unlike sa ano, sa ibang product na parang wala lang. Parang hindi sila masyadong dumidikit sa mukha natin. So ito, grabe talaga yung black and white heads. Natatanggal talaga guys. Yan mo. Effective na effective to siya guys. So, I hope guys you enjoy my video. So naiyak ako. So thank you for watching guys, and don't forget to like and subscribe to this video, my channel guys. So thank you guys.